Hello guys, best tatay pa rin po tayo and welcome back to our channel. In this video, I will show you how to propagate pole bamboo. So guys, sa video ito, kakailangan natin ng digging bar. Or kung meron kayong bara di cabra, okay din yun. Kasi kukunin natin yung pinakaugat niya sa ilalim. So ganito guys, ganito yung pag propagate ng pole bamboo. Ayan, kung nakikita po natin, kukunin natin yung sa ilalim, yung merong ugat talaga, para po sigurado na tutubo. At saka wag natin kukunin yung masyadong bata pa. Yung kukunin natin is yung tamang tama na po, yung may mga dahon na. Medyo pahirapan po ang pagkuha ng pole bamboo kasi kumakapit po ito sa ilalim. So ayan guys, and next kailangan natin putulin para madali siyang tutubo. Yung gamit pala namin dito na soil mix, yung soil medium namin ay ano lang to, loam soil, tsaka yung topsoil, tsaka yung pole bamboo kasi hindi naman kailangan ng masyadong matabang lupa, yung tama-tama lang, okay na yun. Yan, at saka yung sukat pala ng itong plastic bag natin ay 6 by 10. Then right after, bubuhusan natin ng tubig, kasama na yun sa ibabaw. Ganyan po guys, ganyan po. Then ilalagay natin siya sa may area na hindi naiinitan ng 1 buwan. Hindi pa po ito pwedeng ilagay sa mainit na bahagi. Kailangan hindi mo na siya masisikatan ng araw, at least 1 month. Ayan yung lupa namin, loam soil lang po yan. Hinukay lang namin dyan sa tabi ng pinatamnan namin ng pole bamboo. Hindi na kailangan yung rice hull ng kukupit. Okay lang yung garden soil, okay na yun. Yan guys, kung nakikita nyo, medyo marami po yung tanim ko na pole bamboo. Tsaka malakas po ang benta nito ngayon. Ayan, ito po after 2 linggo na po ito. Ayan, makikita natin meron na siyang mga lumalabas na dahon. Tsaka yan po ay indication na buhay yung bamboo. Guys, makikita nyo, buhay na buhay po.
po itanim ito. Basta 1 month po na hindi natin painitan. So ayan guys, salamat sa panonood, and please like, comment, and subscribe. Thanks for watching.